Guys, mayong gabi magluto taong sugba isda guys. Sari, sugba isda. Yes, sugba isda takaron. Ba? So mag Kuha ko bagol guys, bagol. So, kuha ko bagol. Diri sa gawas, ngit-ngit man. Tagbago guys. Naman diri ang bagol sa gawas. Ba? Ang bagol. Bagol tagahan. Hindi na tagbagol. Yes, Sugbari guys. Ah, di dyan dyan. Galing ko. Wala ko. Atay. Ha? Atay. Tago ito. Kitsa ka silpon. At 20 ba yun ilang adaw ko? Tapos abuhan. Katong gimay din ito ah. Katong gimay din ito. Skala. Lima sa nakabuo. Kabag-oron. Kita man ang uban. Kuan. Abigil. Abigil. Abigil nga. Doon na taga-Kapagan isa. Anak ni Kapitan o si... Huwag na rin baga kay isa. Huwag baga kay isa. Sa ipat sila. O lima. Kadaan kay isa. Lima. Ang makaabil na. Abdi po ito mo kaya. Ayun, day! Ayaw. Sige, ako pa ako. Sapa ba kayo nag-vlog ko? Hey! Kuya naman sa gagawin. Balang mo ito. Balang mo kanina na ada. Gali, rapod mahurot bulan mo. Si G's. Ano siya nag-iwala? Palit, tablet. Tap na kayo, gamit na ito. Hindi ikaw na. Ikaw nga sa dyaryo. Sigaw na sigaw ng pangalan, ayaw pa rin tumigil. Halos araw-araw na sa dyaryo ang pangalan. Aba, dahil pa nga isang opisyal ng Uhaw na eh. Parang na may bagol. So na kayo guys, Yung rota ko ano eh. Hirap maugdaw na ng kuan. Bagol. Guys, magsugba sulat pa ni hapon guys. Okay, so kayo.
216 kilo ani no? Oh. Tapos nagkuhan. 200. Nagsigili. Saksak. Hiwa ah. Di, saksak. Oh, Arab-Arab na. Ha? Taka ramang kay mo gud aso. Kuha, oy. Okay, butahan ni Pinya. Sirat ang lagi mo. Sugbat ta guys. Subang bangus. Ginawa no eh. Huwag ni bawas lamok. Nagita kang kuan guys. Yun natin nag-screen kay. Ay mga kuan ani. Abog-abog. Isa guys. Diba? That's all. And thank you. Joke ra. Ano pa rin kay. Parang init-init siya ba? Di siya magdikit. Diba? Adala ko tempura o makilina. Tado pa rin dokumento eh. Wala naman pala ito sinabi. Kasi ito na siya salang yung kuan. Salang yung ito. Okay. Grabe naman kainit. So, ito na siya on. Bako. Ito kayo no. Sa baba! Kayo no. Okay guys, oh. It's very big. Guys, oh. Sika ba? Ngano mo gid ka? Bang. Guys, ato na siyang balihon guys. Kimurag sunog naman siguro ni. Ano siya guys. Bali-balihon maguni siya guys. Bali-balihon ni siya. Yes, bali-balihon ni siya guys. Diba? Yes, oh. Diba? Kung hindi yun, sir. Kung sir yun. Kung sir yung bakula. Ito siya yung distansya. Sa racket na ito. Tagilid tayo dyan. Ano? Tol, ang ibig mong sabihin niya, meron pang ibang taong nagpapatakbo ng racket niya? Posible. Maaari nagsisimula pa lang sila. Sa maligitan. Sino kaya? Nagikulata na. Guys, oh, gibali na nako guys. So magkaunday. Guys, oh, manhapon na mi guys. Naluto na among litson. Litson guys, oh. Litson tabang. Nay sinugba, kari litson. Sinugba. Ha? Opli. Taka naman. Ang hinaw na kahoy. Ano sa? Taka ra magka.
Pia, Pia. Agay. Agay. Pag-ipat. Nadaiya ha. Una-unahon man. Libre sa noy bigay. Darotaan. Mama, sorry lang oh. Udak bato. Okay, iso didaan guys. Tuwa lagi. Munula ho, ikwal. Kuy, munula daan. Uy, wala. Grabe. Grabe ka. Tulang. Dali na yan. Hindi ko nag-ini. Okay. Mohok dandaan. Hindi akong kakan guys. Ha? Paano ka kailangan ba? Dito. Matangit ang na po yung. Ay, luha ang. Ha? Busog kasi. Careful. Ano? Oh, okay na. Ang alamin mo. Ayaw naman. Dara daya. Dara daya. Ano nga gipipinong guys? Baul. Kuha ba ng pipino? Hindi na daman no. Ikaw. Para matulin ikaw. Ano ang pwede ka mag-una-una? Magkuhan. Mag-share. Tuwa mo si Gagmakdo gaya. Ate Teto. Huwag naman na, kawa ang siga, mo. Pagkawatan, sud Android. Uy, Wala itong kaon. Ano na noy? Kuha ba ng pipino? Namugas ka man noy. Ako mag-inag. Pugbaan na. Kamanigugas ka mo. Ikaw. Bakit kung Hugas nahugas? ko. Diba nahugas at yung mga ako tayo, balik mo yung kamot nyo. Mm. Ikaw, ikaw. Nakon ko sa alag eh. Balibo nga mga liklik mo ka na lang. Balibo ka kamot. Hindi siya din, balibo ka mo. Ay, Ros. Apay, wala. hindi, wala ginamot. Ba't ako mga ginamot? Lamang kong giplastar pa na ng gawas. Balang ko pa. Uy, mamalis. Inig na huro ka na. Pabay ginamot. Alam mo. Kaon. Ang talagi mong kasto tindahan. Salapot. Kung mamagi tindahan nila. Salapot. Okay na din ang yung kanya, nag-renta rin na. Rio. Laging salapot na nangyay na. Malamig. May kalubinan din na sa una diha, no? Ba naman si Juan. Junior na naman na. Diyan sila lituid na. Hindi man si Tito Isa. Lila. Libre kagaya. Oh, kasi namin sila ba sila ka-ito kong lalaki? Duha. Wala na. Pagkulo pa isa.
Parang namin ito. Isa to isa nun. Lila. Dito ito si... Isa. Tulapin. Isa. Wala na naman na. Ito, pinagapulit na kong balay. Tanda. Punta po na nila. Tagaloob mo ba? Hindi naman, hindi ko ba naman. Bawas yung dili. Ah, siguan. Katong may motoros eh. Ano naman? Idnel. Idnel. Advance man. Ayaw, Ita, Idnel. Ako hindi na kumukuha. Hindi pa man. Tula kayo. Anak ka pa po. Maghan na. Yan na. Siguro Ayaw. Yan ba sa bayan? Ay, masayang. Yan ba ko? Ay, advance mo. Pag nagsubo. Abang na. Advance mo. Oy. Ay, patrabaho din. Ang pudo ng dako. Hindi ko. Noong taday ka. Si Idnel naman siguro ng maasa. Kagaya. Bara ba kang tarog, bara ba kang nanabog kamot ha? Siguro ba na anak? Tak, yun. Ubusin mo yan na. o lagi. Tak nga. Ang suong si mama niya ako ba? Ito may bulok sa bayan na nasa. Ano ba? Haba na. Kuya. Budak ko kay space oh. Ha? Basta din na. Ako asa. Kung subay, basta din mo. Hindi. Sagot sila. Komunal mo. Bahay kuno. Hindi. Sa atin, komunal na kami, may gagasto. Hindi. Ay, nagkaan lang po. Kapag mo, kung ano mga komunal. Hoy. Paano naman, mama? Magpug na tayo sa pre. Inom. Ang anak man, laki ba ko? Ano ka ba rin? Hey, ito ka ba mo si Day? Hindi man na itlog. Sige na. Kaya lagi ninyo ilang kasama. Hindi ba naman ilan? Yung laki. Asa, susubukin. Huwag ko na napakong sila si Risa. Si Risa po, ano na lang kung ani. Nato din na Ate Ising. Ising. Apa hoy? Napaibahaw na yan. Akan kuan. Damsoy. Mo, pagul. Ha? Kaya, bilis lang ko yan. Dahil pa. Ang mga niya bitog pupuk. Mo ba na? Luto, ma'am. Oh, nagkalap. Kaya kaya hindi po ang pwede na. Maligo, bro. Nasilap na ni mo kamera. Maligo lagi, bro. Mat lagi po sa bisong. Ano gisalap dali ni kuya manon. Tukoy. Perfect dia. Ada dia. Na, Niya. ano art mo? Ayaw Di ba? yung sito ah. Ako'y labot. Tog sa jok. Pakit ko lang, wifi mo. Nakakot ka na. Bakot. Dalo na naman punta dahil kay Bad. Hindi man hindi man. Uy, bako pa kiniinom mo ko. Iba na si Papa na. Ang doon ay ka sa mabigat na sitwasyon. Hindi na, iba tayo ito ka. Bako pa kada sa akin ang inom. Iba tayo ito. Bako pa, iba na tayo. Bako pa kiniinom. Sa imong mama. Sa imong mama. Ya. Dulu kami. Lolo, pero labay me. Tuloy.
Ito na yun. Ano yung papel ko? Wala tumalay. Dali dyan sa pocket. Tay-tay. Tingi papel jay.
Tol, kalimit na dito. Di ba sabi sa'yo? Kahit anong mangyari, patay ka man o buhay, tatay ka. Ito naman. Tinulungan na ako tayo. Tingnan mo na ang boto para sa'yo. Pagkatapos yan. Ito ba ang gagawin sa akin? Ang huli na ako. Hindi ba pag kanila ako tayo desisyon? Ay, ito yung ako. Kaan. Pokor. Porsawan. O sige. Sa pusatang lalaki ito ah. Kulay taglang ka guys humba. Ano siyang hiwa undaan guys. Ito yan. Ha? Hilak niya eh. Luha ang dagko magluha. Pwede nga rin na dyan. Hindi lang digayat ay. Lang digayat ay. Diyan sila niya itong kamali dyan. Sa tatlo yung tinahin dyan. Sa tatlo pinaba sila tina. May sila dito. Sa ina kayo tina. Secret. Wah, nagtataday.
Masih. So, man ako hugas, guys. Mag-relax na ko. Ha? Bibilo, oy. Kamta kong ice cream. Kamta ice cream, guys. Sarap. Ice cream. Ah, yummy. Katakan nila baka. Ay, salamat dang charger kay Kaluti kay mong gidala. Ice cream, guys. Ini kadai. Yeah. Ano mo do? Baka, Simon, may Hindi gamay. hindi. naiiwang kay tamo. Ano yun man niya? Ang damang lingda na yan. Yan ang pinapalapit na napapunta siya sa Saragosa. Sige, salamat. Karaan, sakyan na. Dito sa Saragosa. Huwag mo ko, magdala ko. Sana sa kagad. Uy, Sa gingat. naman na Hmm. kami. Ato ka, ato ka. Taon ko. Pagdali. Hmm. Wala ka. Dali na. Nagkauni mo. Doon na sa Inday. Wala, wala ba? Dagan. Kalayo bagi abot na Fernando diha. Tagal naman. Baka naman hindi na makakapahit si Georgia. Dati, akala mo na, palalayan niyo ako ah. Mamuwalang kayo. Sabi nyo, matatampo kayo, ha? Takunin yung mga lolo ninyo. Ang tagal naman. Di ba tatlo usapan natin? Iirok na doon. Lagi mo na para doon. Dapat, Cardi. Iirok. Sino ka? Ano ginagawa mo dito? Hindi mo ba alam na private property dito? Trespassing ka yan. Hindi ko alam kasi hindi ako taga rito. Ano ginagawa mo dito? Eh, hinahanap ko yung